it's your baby boy Dansoy back at it again with another video. Guys, parang nag-Miss Universe dito guys, oh. Kasi may ipapa-challenge ako sa kanila guys. Ito ang Face the Cookie Challenge guys. So, Face the cookie. Face the cookie. So, harap lang kami sa cookie. Basta, nag-search lang ako pero yung lumabas is Face the Cookie Challenge man. Face the Cookie Challenge ang gamitin. Or cookie in the face. Oh, basta, ang Isa lang mechanics. ang cookie the face challenge. Oh, so, ang mechanics nito guys is ilalagay lang ang cookie sa noo guys, tapos pabilisan ng ano guys, papunta sa bibig. Sa bibig. And may timer pala ako dito guys. Ito, may timer ako dito. Then, kung sino yung pinakamabilis at pinakamababang time, mag-uwi ng 1K! 1K guys ha, may 1K. So, sige. Ano, simulan natin? Sino mauna? Snake princess. Ay, snake! Last, sige, last is snake. Last snake yung babae mo. Sino mauna? Wala, malahi. Awal. Na, 1, 2, 3. Oh. Kamunduhan ka. Kamunduhan na. Nalig, nausa lagi. 1, 2, 3, go. Oh, di ko ikaw. Okay, si Steve ang mauna guys. So, Let's go. Let's go. Nong. Matay kayo. Ano ha? Wait lang. Isa lang ang mananalo dito sa 1K snake ha. Kung sino yung mabilis na ano ng time. So, 1, 2, 3, go! Go, Teo, Uy! Teo. Ayaw, stick ka Go, mo, uy! Teo, Teo. Go. Laban Wala, hulog, wala. plus 10 seconds. Ayaw lang. Go, Teo, Teo. Lumos Ano? tiro, uy. Go, Teo, Teo. Go, Teo, Teo. Hey, guys! 25 seconds guys, 25 seconds. So, 25 seconds ang kabit. Patakaray na, 25 Oh, points. pasaya. Oh, sige. Oh, Next! next. Sino yung next? Sino yung next? 3, 2, 1. Go! Jump it. Nice na dan, nice. Ito ano. Nice, panahin guys. Pagkamaya yung score, nice na. Gamay ang time, pabilisan ang time. 25 points. Nasa inyo lang, ano, technique. Nasa inyo lang guys, anong yung technique nyo. Tik-tik, okay. Bawal Kaya, ganyan ako na yung nauna. technique. Bawal ganyan yung technique. Bawal gayahin yung technique guys. Sige, sige. Hindi, pwede yan. Ano yung bet? 25.28. Oh. Yung maibita. Sige, start na. 25. Ha? 25 seconds. seconds. Tawag na yung point ay basta ka 25 seconds. Yung 1, ala. Alam ko na. Apet in 3, 2, 1, go! Ba't balik uno? Ay, balik. Ay, sige. Ay, sorry. Ano ulit? Sige, Timer. sige, 1, 2, 3, go! Guys, Good yan, good! kahit anong games, magaling talaga. Galang sa Zapet, may discarte sa Zapet, guys. Nice! Ayun. So that's it for today's vlog, guys. Bila? 2 seconds. 2 seconds! 2 seconds! Sige, may pag-asa pa, may pag-asa pa. Si Snake. Ay, naligid. Dalig. Laban na, pag-asa. May pag-asa pa, may pag-asa pa. No surrender. Do not surrender. Snake muna guys. Sige. Yes, Snake. Dali, kaya lagi na. Kaya. Maulag eh. Kaya lagi na mo. Oh, ayop. 3, 2, 1, go. Asa ba? Go. Okay. Nana. Ilata ko. Ay, wala. Ay, okay, para ako may. Okay. 1. Piso na. Tarong, Snake. 1, 2. Ay, pinit ba na mo? Wala na, papilit man. Why stick glue? 1, 2, 3. Go! Go! Ano mo? Ay. Hindi na maano si Snake guys. Sige, ito na, si Snake. Okay. Walang halong Ate ko to. ba na natin doon, hindi na ko daan jump it ano. Hindi Oh, ba sige, ba? Snake, bilas. Ay, na lang. Ito na lang guys. Kami muna ni James tapos sige. after that
may challenge kami sa'yo. Sige, ano? Basta na complete mo na ano na Nakain mo. ikaw Oh. panalo. Ikaw panalo. Oh. Alam mo, complete. Pag nakain mo, Na hindi nahulog. Oh. Oh. wala ka na walang time. Pag makain mo yung hulog, ay mali. Game na. Oh, kahit na hindi mabilis basta nakain Oh. mo. Basta nakaon ako. Oh. Basta di lang mahulog. Basta hindi mo ulit. Sige, sige, sige. Basta kaon mo, basta di mahulog, basta makaon mo, basta di mahulog. Masabay lang natulog. Yeah, let's go! Sige, sabay-sabay. Sabay ka tatlo. Sabay-sabay. Ako, di ba ako? Game master. Sabay-sabay. Black Black Vlog ni Keroy ito guys, vlog ni Keroy. Apil lang ah. Sige, sali ako. Sige, Hindi. Tinapos kasi ni Apet guys. Tinapos ni... May apat. Tara. May apat. Sige, Yes, yes, yes. go. Respetar lang niya Ay, Mike. wait lang. Ano sa ulit? Seryoso or pareha ka busy? Ay, magdungan. Ano magdungan? Oh, sa apat. Dapat cute. Daw. Yata. Basta makaon ako ano ha. Sige. Saan mo ni lisutan? Dugay mo na ako. Ako na pa din. Ay, hulog ah. Bawal. Sige. 3, 2. 1, go! Hindi ako sa apat ba 2 seconds. Nakaya niyo. Oh, meron ako. Oo ha. Guys, apit na ka snake! My gosh! Ay, look, sige, go snake! Sige. Kana. Sige. Go snake, kana. Snake. Sige. Hanggang gamay! Oh, batay. Oh, three na. Ubus na gamay. Oh, diyan na. Ate, bro, isang ilong pag yun. Sa ilong ba yun? Basta makain mo snake, may 1,000 ka na snake. Maraming katuwa eh. Ba't mo saan eh? Makakatik na snap. Parang si Jerry ako go. Angat na sa kanya eh. Gano'n na lang ako sa ilo. Di na kaya eh, promise. Hindi, abang na sa akin. Sayang 1,000. Wala yan, oh. Hilak na lang, hilak. Hindi ba? Hindi Ate, kaya. Kaya. kaya no doon, promise. Snake. Ah, ano? Salas eh, mong dila snake. Salas dila. Dila. Hapit na kayo sa ito. Wala na Okay. Ay, mo. Oh, hapit na. Hindi na kaya lagi. Kaya, kaya. Pilit. Wala na mo eh. Kaya lagi. Sige, dali. Pilit ang kasnaw. Okay, dila. Dila. Okay. Snake. Merong twist sa premium snake. Sige. Kasi daw snake. Meron ka na 1,000 kasi nakain mo. Pero itong 1,000, ibibili mo ng biskwit. Uubusin daw ng biskwit na ganito. Naman. Wag naman. Sila, hello. Ikaw Ay, na. Nay. Nakaalis na. Kayo. Colgate pa niya! May ano Colgate, guys. Kaya pala tumakbo! Akala ko yung may inaano. Limit toothbrush. Brush niya dan. Wala lang. Wala si Motra. Bawal ka ni, bawal ko ulit. So, yan guys. Oh, mutag pa dyan eh. Wow, parang bago toothbrush ah. Sorry. Kaya to guys, bila pagkanon ako, na ito. Uy, bawal mo na. Uy, Mike! Ano mo bawal ka? Hyper na. Uy, makadaot daw sa saktiyan. Iluwa. Sige ko, pero brush niya mo, hyper. Iluwag na yung mga Ya, imo na yung tulon imong tinutbrush. Nga giniuban at hindi mo buwan. Ay, kaya tayo ka na. Look, no choice guys. Nakain ko na. So, that's all for today's vlog guys. Nanalo si Wait Snake. lang. Wait lang. Baka daw siya ng toothpaste, guys. Papa, ano? Yan lang guys, si Uno. Tingnan nyo si Uno guys. Gustong kumain ng chocolate guys. Ibang lasa yun ba? Gigang, magkagod. Ay! May ano rin, may exit ba? Exit na ano? Ito ba, ikaw guys. Link in my bio. Ano, budol mo, Kenti, mabudol. Bagong budol guys. Anong budol? So, Badong papakas budol. na ako dito guys. So, yes guys. Nakain ni Snake guys to, yung ano natin, yung sunduan natin na pag nakain ni Oo. Snake,
Meron siyang Meron siyang 1K, so yes, panalo si Snake guys. Congrats! Pero sunduan namin eh. Dapat ito, wala na. Thank you kayo. 2 seconds guys! Para makatawa dun. Lawad din, lawad. Ay! Mali, mali. Ayun, palit skin sa email ba? ML Wala is na live. kita. Wala na. Ay, ako na eh. Ay, mauubos na! Larang si Sanlo na. Basta si Antik na. Diyan, paano yung tiktik pet? Ganyan, tiktik. Ay, pet. Kung sino ni nasalo na ko. Ay, wala na guys, wala na. Ay, boy, nga nga daw, boy. Laban yung dapat sa mga. Salamat eh. Shoot na. Yes, eh. Hina. Hindi, Tumbong 5 at tumbong. 5 steps. Backward. Tulbong, tulbong. Oh, ana. Sige, sige. Ganahan mo. Ganito yung mga busy guys. oh. Bago tayo magtapos, guys. Isa pa. Ikaw naman iapit. Ikaw naman iapit. Hindi mo yun, narang tayo ako siya. Meron ako pan kayo. Uy! Hala, nakakaon siya ro eh. Agoy, nakakaon ro eh. Okay. Ah. Ikaw ano ba? Ano ba? Flat na dyan, flat. 1, 2, 3, go! Good pa yan. Kayo, wag na. So that's all for today's video guys. Bye-bye!